Hi everyone, good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Uh, Tess is here uh, from Washington State, USA. Okay, so we are here today, we are going to talk about uh, my K1 visa uh, travel experience. Uh, yung yung uh, BSA visa interview ko is uh, August 22, 2019. So, after that, nag-book uh, na yung fiancé ko o husband ko ng aking ticket, plane ticket, uh, Manila to Shanghai, the China, then uh, China to uh, Washington State. So, so after that, so okay na, nag-prepare na ako, nag-impake na ako, may dala akong bag na tatlo, tatlong bag. Then dala ko yung laptop ko pero hindi na hindi nadala yung yung hindi nadala yung isa kong laptop kasi nga over over baggage na ako At saka nabait pa ako ng ibang uh, ano ko yung ibang gamit ko. So so yun na nandun na ako sa ano ah uh, nandun na ako sa sa airport Uh, bago ka bago ka makakapasok doon o makapasok doon sa immigration or sa ticketing area nung nung ano nung o yung sa sa airport uh, babayad ka muna ng magbabayad ka muna ng uh, travel tax so magbabayad ka ng travel tax ang travel tax na babayaran mo isa uh, 1620 So, ipupost ko po dito, papakita ko sa inyo kung magkano po yung uh, travel tax na babayaran nyo doon sa loob ng airport. Ito po. So, uh, yan po. Yan po yung travel tax na babayaran nyo yung, uh, sa airport po yan pagdating nyo po dun sa loob ng airport. So, bago kayo makapasok o ibigay nyo yung ticket niyo doon sa uh, airlines uh, counter, Ah mo na kayo ng travel tax na si uh, 1620 pesos. So pagkatapos tapos niyo magbayad ng travel tax ibibigay niyo doon sa airlines kung anong airlines meron kayo. So ibibigay niyo sa kanila kasi kailangan 'yon. O nila sa Kung hindi ka man nakabayad pa at dumaritso ka doon sa loob ng uh, sa sa airlines kung anong airlines meron kayo nakapila kay doon, uh, sasabihin din naman nila sa iyo na magbabayad kayo ng travel tax. So It's better na magbayad mo na kayo ng travel tax muna bago kayo magpumila kasi nasa likod lang naman yung travel tax yan lang naman sa likod yun. So, yun, nagbayad na ako ng travel tax then uh, dumiretso na ako doon sa loob ng uh, doon ako sa sa ano, sa airlines ko nagpumila na ako doon and then ayun, antagal kong nakapasok kasi nga sa, sa na over baggage ako so yung dalawang laptop ko hindi nakapasok yung isa so, isang laptop lang yung dala ko na ipasok ko kasi over baggage na ako nagbayad pa ako ng ano 10,000 yung binayaran ko doon sa ah... Uh, uh, ah... excess baggage ko so yun na tapos noon dum na ako Ah... Uh, pumila na ako doon sa sa immigration so yung immigration yung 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 immigration kinuha yung passport ko at saka yung ticket at saka yung ah uh, yung ano natin yung sa CFO seminar kailangan naka, nakalagay doon kasi yun ang ina na di hahanapan kanila no kung wala ka noon kaya kaya meron tayong CFO seminar so yung CFO certificate ko is naka nakadikit na doon sa ano in-staple ko na doon sa passport ko para hindi siya mawala So, ang ginawa ko yun, naka-staple na siya, binigay ko yung passport ko, tapos wala naman, kinuha lang, tapos maya may binalik sa akin yung passport, saka yung, ang, uh, yung aking, ano, ang aking ticket, saka passport. So, dumaretso na ako, kung anong gate kayo, so, doon kayo papasok. Kung anong airlines, ang, anong gate yung airlines, so, doon kayo, susundin nyo yun. So, dumaretso na ako doon, then, pumila kami doon, ah, uh, tapos noon, sinabi ko na sa tumawag ako sa Piansa, ako nakakonek ako sa Piansa, ano sa Facebook doon kasi may internet naman sa loob ng airport. So sinabi ko doon sa sa ko, babe, uh, andito na ako sa loob ng uh, Airlines, waiting na lang ako for boarding. So, 'yun, sinabi ko sa kanya na okay, okay na. So, sige, sabi, 'yun, pumunta na uh, mga after 30 minutes, uh, ayun na mag-check-in na kami, doon na kami do, papasok na mi ayun na, na uh, nandun ako sa loob ng airport, uh, Naghihintay lang kami na uh, boarding na lang at saka tumawag na ako sa fiancé ko, sabi ko babe, nandito na ako sa loob, maghihintay na lang kami uh, mag, mag pupa, ano lang, papasok na ng airplano mag onboard na, so ayun, mga 30 minutes uh, tinano na, pila na, papasok na doon, kinuha yung ticket, kinuha yung passport, ID nyo siyempre, eh, pinakaano doon yung, yung passport nyo, check nila yung ID or uh, uh, ticket. So, yun, napasok na ako sa loob ng aeroplano, nahanap ko na yung uh, yung upuan ko, kung anong seat number kayo. Then, yun na, uh, tapos ah uh, pagkatapos noon mga 3 hours 3 hours flight from uh, yung sa amin niya, 3 hours yun. Then, naglanded nag nagland kami sa sa China. Tapos noon ah 2 hours ako na 2 hours ako na na na, na may stopover doon pero hindi na ako mabot hindi mo ma ma ma, ma maisip yung 2 hours na yun kasi pagdating mo kaagad doon sa, sa airport kailangan mo may, may, dadaanan ka pang pila yung, yung may mga check, uh, security check, machine check mga ganon yun matagal tapos meron ka pang dadalhin ka pang Airbus na sasakay ka pa sa bus tapos dadalhin kayo doon sa sa airport mismo yung sa anyong eroplano nyo tapos yun tapos pagdating ko doon sa ano sa airport na talagang sa airlines ko ah uh, dumating na ako doon no pumila na yun ako kinuha na yung ticket pasok na kami pasok na ako and then yun na uh, ang tagal ng biyahe sa 18 hours to oh 19 oh, so ngayon, yung dando na kami, siyempre may ano, kailangan pag may ano kami, pipir, may pipirmahan kayong ano doon na ibibigay sa inyo kung ano man yung, uh, yung bago kayo pumasok ng uh, immigration, emigration. So, may ibibigay sa inyo yung, yung airlines doon kung ano yung mga papel na dapat yung pilapan. Kasi ha, ibibigay yun, kukunin yun doon sa loob ng uh, immigration kung saan yung port of entry nyo. So, yung port of entry ko is uh, uh was Seattle, Washington state. So doon doon yung port of entry ko. So daladala -dala ko yung yellow packet ko, yung yung aking uh, medical na sakaling hahanapin nila yon. Daladala ko lahat yon. So andun ako sa ano, doon ako kami naglanded na ako after 19 hours. Duma dumandid na ako sa Washington state, uh, Seattle, Washington state. And then uh dating do sa sa ano sa sa airport may may mga security check din kailangan mo pa ayun may mga security uh, check din doon bago kayo makalabas makapasok doon sa, sa immigration may mga check ano pa uh, uh is, ay, ano pa yung mga gamit nyo yung mga bag nyo personal belongings nyo tapos i-check iche nila yon sa Uh, airport and then pagkatapos noon pasok na pasok na ako dun sa ano papasok na kami dun sa sa immigration ang dami pila pipila ka tapos may mag-assist naman dun sa inyo kung ano may mag, may na mag, magsasabi sa inyo of oh, uh, fiancé, fiance fiance kung fiance kayo dito kayo kung saan kayo banda dito yung fiance na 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 linya doon kayo tapos yung iba naman kasi is may tourist visa may K1 visa K1 visa naman iba naman yon So, magtatanong mayroong magsasabi doon sa inyo. Pero yung time na yun, ang nag, ano lang doon, nagsasabi lang doon is yung mga China, China, mga taga China. Kasi, from China yung uh, airlines ko. So, sa akin, nagtanong ako kung saan banda yung pila ng K1. So, sinabi naman, dyan, dyan yung, ano, dyan yung pila ng K1. So, doon ako pumunta sa K1, K1 na, uh, uh, linya. Tapos uh, may kasabay na ako doon na isang babae na ano, na tourist, tourist visa siya. Uh, binisaan binisahan siya nung uh, kapatid yata niya. Oo. Bin binisahan siya ng kapatid niya. So kasabayan ko siya. Pero mas nauna ako sa kanya na in-interview. Uh, hindi pala nauna. Mas nauna siyang na-interview sa akin kasi mas nauna siya sa akin eh. So, ayun na. Sabi sa kanya, sabi sa akin, oh, doon ka na, tinawag na ako dala-dala ko yung passport. So, sabi nung officer, hi, good morning. ah uh, kasi morning kasi yung lapag ko sa, uh, landed ako sa Washington is uh, 9.30. So, pero, pero nakalabas na ako, naka, nakapasok ako ng immigration is mga 10, 10 ano na, kasi matagal maraming tao. 10.20 or 10.30 something, nandun, nandun pa lang ako sa ano, sa, doon pa lang ako sa sa immigration officer, tinawag na ako. So, yun, ando na, kasi lin linya, lumilinya. So, sabi niya, okay, sabi niya, hi sir, good morning, sabi niya, binigay, yung pas binigay ko yung passport ko, tapos sabi niya, okay, give me your passport. Yun, binigay yung passport nagay yung passport ko, yung visa ko, and then, uh, sabi niya, where is your uh, yellow packet? Inanot, where is your paper? Yellow packet, sabi niya, ganon, sabi niya, Okay binigay ko sa kanya yung yellow packet ko sabi ko ito, ito sir ito yung yellow packet ko and then here is my my paper so yung papel na yung yung yellow packet natin na hindi dapat uh, sisira yung plastic noon sila kasi ang magsisira noon sila ang ano check niya muna yung yung ano yung yung plastic kung sira ba ayun uh, check niya yung yellow packet ko and then check niya yung plastic kung sira ba yung ano yung plastic so chine ko naman sabi niya so, siya ngayon na nagsira ng ng yellow packet ko uh, and then sabi niya okay chine niya lahat yung papers doon sa loob ng yellow packet and then sabi niya uh, uh sabi niya uh, where's your uh, medical sabi niya yung medical natin sa St. Luke's yung yung ano yung yung CD yung yon sabi ko mayroon ako dito sir tapos yung vaccine may vaccine doon na dala, -dala may dala-dala na -dala akong vaccine na copy binigay ko sa kanya yung vaccine na uh, paper saka yung yung ano ko yung yung uh, x-ray uh uh cd ko so pinakita ko lang sa kanya tapos tiningnan naman niya wala binalik niya sa akin okay sabi niya so in-interview niya ako anong pangalan ng fiance mo sabi ko uh Ah, uh, a uh, Herbert ganito, yun you know, yun ang sinabi ko sa kanya. Tapos uh, saan yung fiancé mo dito sa US? Anong anong state, anong anong apartment, anong saan ba, saan banda dito? State at uh, saka ano yung yung apartment number, tinatanong nila yon. Tapos sabi niya, sabi ko ganit, sinagot ko naman kung anong saan banda, saan lugar. Tapos sabi ko ganun. Okay, sabi niya. So your visa is uh, K1 visa sabi niya, kailangan mo magpakasal. Sabi niya sa akin ng uh, within uh, 90 days, kailangan mo magpakasal dun sa fiancé mo. Kung hindi, kailangan mong uh, bumalik ng Pilipinas kasi pag hindi ka napakasal, hindi ka, hindi ka, na hindi ka naikasal doon sa fiancé mo within 90 days. So, sabi niya, tapos sinulatan niya yung visa ko, ito yung ano ko, hanggang December 8. So, pag lumagpas ka ng December 8, sabi niya, Uh, kailangan mong bumalik ng Pilipinas. So yun, sabi niya, are you sure na magpapakasal ka sa fiancé mo? Sabi niya, sabi ko, pag, pero kung di ka sure, sabi niya, pag hindi ka sure, sabi niya sa akin, ah, tawag ka lang sabi niya sa ano, tawag ka lang sabi niya sa US Embassy, sabi niya ang ganon, At sabi niya, kung may mga problems about your fiancé, about you, sabi niya, ah, tawag lang kay sa US Embassy, sabi niya ang So, kinuha niya, tapos, Tinataka niya na sa akin, sabi niya, ah, uh, sabi niya, congrats, sabi niya, welcome to the US, sabi niya, ganon. And then, sabi niya, uh, take care, sabi niya, ganon. So, yun lang, yun lang naman yung tanong sa akin, yun lang. Tapos, wala namang sinabing, akong uh, ano-ano, basta hiningi lang yung yellow packet na dala-dala ko. At saka yung vaccine, uh, at, saka, at saka yung, ano, yung, yung, uh, yung CD ko, yung x-ray natin na pag medical, ba diba, meron tayo noon, binibigay. Yun ang binigay, binakita ko lang. Tinignan na naman niya, wala namang ano. Basta, yung tinignan lang niya yung ano ko, yung x-ray, ah uh, ah uh, CD, yun lang. saka yung binalik niya sa akin last, sabi niya, oh yun, yun sabi lang niya sa akin, congrats and welcome to the US. Sabi niya, gano'n Sabi niya, then, ah uh, yun, namabas na ako. Pero yung kasama kong isang Pilipina na, First time din niya na mag-travel sa US. Ah, uh, mas nauna sa sa akin, ano, mas nauna sa sa akin nag na tinawag sa na, na tinawag do, na nakapila doon sa interview sa immigration officer. Pero sa akin lang is is 5 minutes lang yung tanong, 'yun lang. Tapos na ako nakalap, tapos na ako doon sa immigration officer siya. Ang tagalan dun ako naghintay na ako sabihin sa akin time mo ko sa ano sa sa Bagus area. Nintay ko sa antagal niya siguro sa 20 minutes siyang tinatanong ang dami pala sa kanyang tinatanong pag ano tourist visa ka. Gabi niya sabi ko ang tagal. Sabi niya ay e, eh, ang fiance ko nasa labas na. Eh, sabi siya kasi wala siyang cellphone na pantawag dun sa sa kapatid niya yata na ano kasi yung ano niya cellphone niya is ano lang. So sabi niya hintayin mo ako kasi wala akong kasama at saka wala daw siyang pang pang contact dun sa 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 pinsan niya oh, kapatid niya. So, inintay ko siya. Sabi niya, ganun. Sabi niya, ang tagal, ang tagal niya. 20 minutes siya siguro bago natapos. Sabi ko, na, nakuha ko na yung ibang gamit ko. Yung ibang luggage ko dun sa sa, sa, sa ano, sa baba. Andun pa rin siya. Sabi niya, hintayin mo ako. So, ngayon, inintay ko talaga sa, yung, yung fiance ko, yung asawa ko, tawag ko na saan ang tawag sa akin, kung na ako. Ayun, uh, natapos sa 20 minutes sabi ko, ba't ang tagal? Nauna ka pa sa akin, sabi niya. Sabi niya, ang daming tanong sa akin. Maganon pala yung pag, pag uh, tourist visa. Marami palang tanong sa, sabi niya. Minsan, mabuti nga sabi niya, nasagot ko yung iba. Yung iba sabi niya, inuulit-ulit, tinitsik niya, check niya kung yung, yung tanong, yung tanong niya, is the same pa rin, pero, tine-check niya yung, yung, ano, yung sagot mo, kung pareho yung sasagot mo doon, sabi niya. Ganun pala yun. Sabi ko, bakit, bakit sabi niya sa'yo yung bilis lang na sapay? Uh, ang, ikli lang yung tanong sa'yo. Sabi ko, magbilis lang. Sabi ko, is nasapay. Bilis lang siguro. Tapos na. Yun, sabi niya, kinabahan nga daw siya. Kasi ang dami daw, dami daw, dami talaga daw tanong sa kanya nung tourist visa sa kanya dun sa, sa ano, sa, sa, sa immigration officer. Sabi niya, buti naman at natapos naman ako. Yun, pina, pinawisan daw siya doon kasi ang dami nga tanong. Yun na, bumaba na ako. Na, kinuha ko yung gamit ko. Pero, yung bad naman ang ang hirap naman kasi tatlo yung bagahe ko tapos meron akong isa, dalawang la, luggage bag and then ah uh, yung yung isa kong box na isang box na karton nandoon lahat yung mga winter coat ko yung mga ibang mga gamit ko yung mga shoes ko nandoon yung box ah uh, yung box na isa kong box na ano nandoon din yung mga gamit ko lahat mga damit ko uh, mga gamot ng piyansi ko nagbimili kasi ako nang gamot niya yung uh, ibang gamot ko rin ah uh, lima sumakit ang ipin or sakit sa ulo mga ganun para may reserva kung doon lahat yung magamit kumabahot malaki rin siya na bag eh hindi pa naiwan pala sa ano nasa sa, sa, nasa iwan daw sa China so pumunta ako doon doon sa ano nag report ako doon sa ano sa isang uh, office nila yung sa airlines ko na sinakyan. na yun nga hindi ko na natanggap yung yung isa kong bagahe and then yun ginagawa sila ng report sabi nila kinabukasan daw kukunin kasi papadala do, dito sa Washington State and then naghintay ako for 3 days wala pa rin pero dumating naman binigay ko yung address ko binigay ko yung address ng fiance ko then pinadala nila dito yung box ko is hindi na sa hindi na sa mukhang hindi na mukhang hindi na box Parang ublong na yung dating ng... ng ano... Dumating dito sa bahay ng asawa... namin sa... ng bahay ng asawa ko is... Ublong uh, na yung box. Hindi na siya square. Ublong na. So... Pero okay pa rin kasi. Uh, dumating pa rin siya. At dumat... Uh, ko yung mga gamit sa loob. Eh, okay naman. Kompleto naman. So, yun. Ah... Uh, naging okay naman yung flight ko. Maganda naman yung flight. Ah... Uh, hindi naman siya magalaw. Hindi naman, hindi naman ano yung sa taas, yung flight ko sa airplane. maayos naman. At uh, okay lahat. Kasi maganda yung maganda yung uh, maganda yung flight ko. Nagiging smooth. At nakara nakarating ako sa US ng safe. At uh, yun lang. Yun lang po. Salamat po. Uh, salamat po sa lahat uh, manunood or nanood po nitong aking uh, video about my K1 visa uh, travel experience from Manila to Shanghai China to uh, uh, Washington State USA so yan po ah uh, salamat po and then uh, uh, please subscribe on my channel and put like on it and subscribe lang po kayo and thank you po and i hope na uh, You like my video, okay? Thank you. Goodbye. Bye bye, Po. Bye bye.